Sa mga badi, so ari ako amigo, gwapo kay na amigo. Wow. Sila ito. Hindi na po sila tanong dito. Tara sila tanong dito. Sabi sila dito. So, relax lang kayo nito. Ana ang trabaho dire sa Red Ribbon mga wadi. Tambay lang. Nani? Tambay na kayo sa mga kabar na. Yate, wala yung tirik. Tama. Ito sila. Guys, ako ka ng guard rin guys. Sabi sa vlog. Guard. Eh, guard ito. Mas out ka ng guard rin guys. At yan yun. Huwag kayo iiyak. Diba? Makita nyo ni salvage inyo. Dapat yun. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Sa mukha ni Eric. Ay, sa mukha sa mga kauban. Sama kayo mga kauban. Boy! Say hi to the vlog daw. So relax lang Amy, relax. Shout out ko sila ha, diyan napita. Shout out. Relax lang Amy. Sa may masulti niyo sa trabaho part. Wala akong masabi. Mahirap. Tiga pa. Wala din akong masabi. Wala. Huwag kayo iiyak. Ang basic. Basic. Nakalisod ba? Basic yun. Ito sila, sulat sila. What is what sulat? Wow! Relax. Fights kayo. So, mag-ina meron mga badi kay sugo ng duty. Hi, Joy! Say hi to the vlog daw, siyempre. Hi, Joy! Mga to si Mama Joy. Mama Joy kay... Ang edad daw ato daw kay 40. 36 na yun. 36. Hindi siya mo to, 36 daw to. Wow! Kami kay... Si Utso lang may. Hindi siya may lano. Gamay good. Yan eh. So, may mga badi kay para so good ng duty. So, yan na po. At let's go!